Hello again mga kaburgis, welcome back to my channel, and today I am with my friends and we are going to explore Binondo. So, Binondo Food Trip yung gagawin namin ngayon. So, first stop namin today is Sincerity. Pero ang haba ng pila, tingnan nyo, nasa dulo na kami ng pila. Siguro mga... And the big question is, masarap ba talaga ang Sincerity? Oo, hindi, masarap talaga yun kasi binabalik-balikan yan dito. So, okay, stick with us and we will show you around Binondo area. Especially kahit yung mga sulok-sulok. Okay? Ayan. Raw footage. Pati po. Wave. Ganda. Ayun o. Talagang ito yung office nila. Yung UB office. Carvajal. Meron. Natatamad lang ako. So dito na kami dadaan. Kuya, dito dadaan papuntang Sincerity, no? Pwede. Ano, sa labas na sila? Saan po? Dyan na? Doon na lang. Wala na lang. Wala na pala dito. Sorry. Mali tayo. Salamat po. Dito na. Okay. Ayun na pala, oh. Ayun na pala, eh. Mga bagong salta ng Binondo. Kasama kayo? Papa. Thank you. Thank you. Yay. Kumagana dito. Second floor daw tayo. Gusto ko. Yung mushroom. Seafood. Crab meat omelette. Pwede. Sige, quality. Wala naman kayong allergy. Wala naman. Ikaw, may allergy ka? Yan pa. Okay. Sige. Batang walang allergy. Sige. Excited na ako ngayon pala. Suray sila. Yung chow. Alam na nyo, Champo. Ay, hindi, Sincerity fried rice. Siyempre fried rice ito. Sincerity fried rice tayo. Basta may symbol nito, ano yan, bestseller. Bestseller. Okay. Pulon po. Wala pulon size. Parang ano yata nun, veggie yata. Hindi ako Chinese. Kasi pero nung ano mo? Pero nung menu mo? Meron na pa yung crab meat omelette. Meron tayo Sincerity na lang tayo. First time mo, James? First time mo ba dito? Yes! First time. Ikaw, Anchie, first time mo? First time. High hopes and high expectations. Sana hindi kayo ma-dismaya. Pero sure ako hindi. A few moments later. Ito na yung order. First batch pa lang. Ito yung garlic chicken, Sincerity fried chicken, fried rice. Ano ito, James? Crab meat omelette. Omelette, this one is? Duck miswa soup. Oh, okay. Ito na ba lahat? Wala pa. Wala pa. For batch 2. One eternity later. Hindi kami gutom. Hindi kami gutom. Ito po yung nasa mesa. So, ano ito, James? Shrimp tempura. Shrimp tempura. Tapos ito. Two-piece kikiam. Okay, this one. Sweet and sour pork. Sweet and sour pork. Okay. So, pwede na. Sige po, dito na lang. Kasi na meron ko kayo meron ko matapos na dalawa. Kayo ba kakain o magpipicture na lang sa pagkain, ha? Picture na lang.
Wala pang gumagalaw sa ano, sa rice. Pwede galawin Ito na. Galing galawin din. Galawin niya. Pagalaw, wala pang gumagalaw. Sincerity, fried rice. Ano? Binondo Food. Sa totoong balita, James. Masarap ang cake yan. Masarap ha? Kaya luto yung tinignan eh kasi siya din siya. James, paano? Anong masasabi mo? Anong food na mas ano? So far, natikman ko pala yung cake yam. Masarap yung cake yam. Authentic. okay. Crunchy. Sige, next mo yung ano fried chicken. Ikaw, Ange, ano yung natikman mo? Chicken pa lang pero the best. Ang sarap. Ang fairness, sarap. Yung itong soup, duck soup. May kakaiba siyang ano eh. Flavor na hindi ko maintindihan. Pero feel Chinese. Chinese, okay. Sarap. Okay, sige. Ano masasabi mo sa chicken? Sarap. Ang crispy. Ha? Ang sarap. Ang crispy. Authentic, no? Binondo na chicken. Garlic chicken na Binondo. Ikaw, te. Malitikman. Ano yung balikan? Tikman. Surprise. Ang sorry, alam ko is Bibidyo ko kayo habang nag-ano. So, ano yan, James? Ano yung kinakain? Sweet and sour pork. Kakaiba siya. Medyo crispy. Tapos not the usual sweet and sour na savory or madulas. Ito yung iba. Ano siya? Medyo may hint lang siya na sweet and sour pero iba yung ano niya. Yung sauce. Iba yung atake niya. Tapos crispy yung pork. crispy siya. Yung alente. Yung sa kanya, titikman pero iba siya sa usual na sweet and sour. Sa ibang sweet and sour. Natikman mo na yung chicken? Wala nasabi. Masarap yung chicken. Sarap. Sige, titikman ko rin yung kikiam. Hindi ko pa natikman yan. May masarap tikyan. Tikman mo. Titikman ko rin ang kikiam. Sabi nila masarap. Ano nga, James? Masarap. Kikiam. Hindi siya mukhang kikiam eh. Mukha siyang ano? Mukha siyang bistek. Thank you. Mukhang bistek Tagalog. Ate ko sa Tagalog? Mukha. Ano siya may chino? Okay. So, ito po itsura na kikiam. Buto siya. Diba? Sarap. Hindi mo kailangan sa sauce. Hindi mo kaya. Hindi mo kailangan. Sarap. Must eat here in Sincerity. Kikiam. Alagay natin sa ketchup. Tingnan natin. Next to the chicken, yan ang second most recommended. Yum. Ayaw mo na. Hindi, masarap to. Pwede sa mga dapat ito. Patikim ako ng ano? Ito, sige. Sweet and sour. Ito masarap yan. Ano yan? Crab omelette. Ang dami ko pang sweet and sour. Sweet and sour pork ba? Kasi mic mo. Ayan. Mamaya. Tikman natin ang sweet and sour pork. At ano yung isa? Crab. Crab omelette. Crab omelette. Crab meat. So, crab meat omelette. Hindi na makita ko saan yung crab. Basta dyan. Nandyan lang siya somewhere. Thank you. Tapang yung lasa. Tapang. Malagas na. Hindi ka tulad. Ano to? Crab meat. Lasang-lasa mo yung crab. Ano ba? Nandyan na agad ang crab. Hindi na kailangan hanapin yung crab. Nandyan na siya talaga sa crab. Crab meat omelette. Wala. Sulit ba? Sulit? Pati ano yung crab, oh? Pati buto ng crab nandito. Tikman naman natin ngayon ang pork. Ano? Sweet and sour. Sweet and sour pork. Sarap din. Real time. Isang ka ba? Isang ka pa. Real. Sobrang bundat na kami dito. Ang dami ng kain. Pero sobrang sarap siya. So, okay, hanggang dito na lang muna guys yung sa Sincerity namin na, ano, na segment nitong food crawl. So, yan, ubusin muna namin kasi ang dami namin in order. Ano yung masasabi mo, James? Okay si James, okay si James. Anchie, Ilang stars?
4.5. Ah, 4.5. Ikaw? 4. Ikaw. Ako, lagi ako dito eh. So 4.8. Wow, 4. Hindi naman ako lagi dito. Lagi akong kumakain pag nasa Binondo. Yun pala yung dapat sabihin. Okay, so as I always say, stay safe, stay healthy, and stay pretty. Bye!